What is up guys? Welcome back sa ating video. For our video for today ay magbibuild lang naman tayo ng budget PC. So ayan na po. Mamaya ipapakita ko ang specs. So ano pang hinihintay nyo mga kaplok-plok, no? Let's begin! So what is up guys? We're back again for another video. So papakita ko lang sa inyo ang ating build for today. Ito ay budget build na worth 9k lang guys, no? Sheesh! Ang mura naman yan, idol! Siyempre, mura to pagka bumili ka sa taon na magpapasko na. Kaya isa-isa na natin. Simulan na natin sa dito sa motherboard na natin, guys. So ito, motherboard. Kung nakikita nyo, kita ba? Ayan. Ito ay Biostar A320M na version 6.7. Nabili ko siya sa ECPC, no? So, ayan. Ito muna. Ayan. Motherboard. Okay. Ang ating processor, guys, ito ay AMD, kung nakikita nyo, AMD A8 9600, no? 9th gen with, ito na yung, bale, nabili ko rin sa ECPC to, guys. Ito na yung, ano nila, heatsink nila, no? Hindi na yung original. And bumili na ako ng thermal paste kasi yung thermal paste nito is naubos na. So ito yung ating RAM. Nabili ko to sa tropa ko. Adata XPG game. And ito nabili ko naman to sa RAM sa in-play na store sa Lazada. Ayan, Ramsta na SSD. 128 gig lang, guys. Ito ay WD na blue na 3.5, 320 gig. Bali 3.5 yung laki niya, guys, no. So ito, nakita ko lang to sa lumang PC na nandito sa bahay, no. So kinuha ko siya. And lastly, pinaka-importante sa lahat, guys, huwag kayo magtitipid, ha? Huwag kayo magtitipid sa lahat ng bagay. Yung PSU, guys, no. So ito, nabili ko rin to sa ECPC, guys, no. Ang Silverstone ST50F ES230 80 plus. Legit na 80 plus to, guys. But paano ko nasabi? But legit na 80 plus yung ano na to. Bale, may sisend ako sa description, guys. Ilalagay ko yung link kung saan pwede nyo i-check yung mga PSU nyo kung legit na pa 500 watts or anything. So, ayan, guys, no? So, yung price niyan, anuhin ko na lang sa description or so, simulan na natin mag-build. So, ayan, guys, no? So, check natin yung processor natin. So, paano natin malalaman kung paano ikakabit? So, kung makikita nyo, meron dyan yung triangle. Ayan. Yung triangle na yan. Ayan yung maliit. So, dyan nyo lang itututok to. Kulay gold. Doon nyo itatapat ito. Nakita nyo ba yan? Yan, yung gold na yan. Yan. Doon nyo itatapat sa triangle, guys. Siyempre, una, bubuksan nyo to. Okay, no? Walang problema.
So, XPG. Adata XPG guys. So, ito yung PSU natin guys. Ano to? Non-modular. Kasi, kita naman, hiwa-hiwalay. So, ito unahin natin. Yung, saan yan? Meron ba ito? Itong 24 pin. Ayan. Okay. Next is yung CPU natin guys ang next. Ito. Balit, ito po is 4 pin lang siya. Next is wala na. Yung sa ano na lang. Ito. Sa SSD. Diba? And then, balikan natin to. Yung mga cable. Balikan na natin to dito. Let's see if it's worked. See. Okay. Ano ba masasabi?
is on. And pag mag-on kayo guys, hanapin nyo yung hanapin nyo dito yung yehey! Gumana na siya mga tropa. Ayan. So ayan, gumana. Tignan natin kung lahat ba ay working. Habang di pa nalulobat. So ayan. So ayan. So shutdown. Madali lang naman. Tatapat nyo lang din yung screwdriver dun sa on off para mag-shutdown. So ayan siya guys sa likod. Mukha lang makalat yan, pero pag sa side naka-intact yan lahat para hindi sabog. So kasi yung takip nito medyo may sira guys, no? So hindi muna natin kakabitan. So ganyan. So yung SSD dito ko nilagay para kasi walang saksakan ng ano dun eh. Tapos yung SATA cable na ginamit ko is nakatupi. Bakit gamitin dun sa motherboard kasi hindi magko-connect. So yung harap siya. Yan ang harap natin. So ito binutas ko kasi lalagyan ko ng mesh dapat yan. Pati ito. Bale custom na to, hindi pa nga to tapos eh. Kasi lalagyan ko ng fan para 3 fan. Yung ganyan. Actually, babaguhin ko talaga to. Fully custom. And then, sa loob, para makita nyo, wait lang. So, ayan, medyo maayos siya tignan. Mukhang maraming space. Medyo maayos. Kasi hindi lang modular yung PSU natin, kaya medyo madaming colors. Pero simple lang. Abangan nyo sa mga upgrades.